So ayan na si nanay yun, dumating na. Yan, makikita nyo, may kinakausap siya. Nagsasalita mag-isa. Sasalita mag-isa. May kausap siya eh. Ayoko muna istorbohin. Nanay! Ito talaga. Ha? So yun guys, puntahan natin yung yung matanda na nakita natin dun sa may sa may unahan, sa may papuntang signal na yun tol, no? Lakeshore, oh. Yung tiga Iloilong matanda. So yan, puntahan natin. At si nanay, traffic enforcer. So ewan ko kung pagkakalam ko wala namang pang naka-vlog sa kanya. So kaya puntahan natin si nanay, the traffic enforcer. So sana makita din natin yung maglola na nangangalakal. Sana makita natin sila para mabigyan natin ito paano na kahit walang bigas sa pambili ng ulam. Malaking halaga na sa kanila yun eh. So pasensya na ulit kayo, wala tayong mic. Hindi pa dumarating yung order natin na mic, kaya medyo mahangin-hangin po, no? Pasalisahan nyo na ang ating audio. Pakilakasan na lang yung speaker or setting nyo kapag nanonood kayo ng ating mga video. Paganda na ng paganda. Sa totoo lang. Kagrabe ba? Kagrabe ba? Ayun, dito tayo lumiko. Wala naman siya dyan. Wala siya dito. Lahat tatanong natin wala ha. Okay. Okay. Wala siya dito. Ayun, si nanay. Ayun yung gamit niya. Sana, tol. Ano na, dyan, no? Pwede ba i-park dito yung motor? Ha? Diyan na lang? Dito tayo. Dalang dyan si nanay. Papark muna ako nito ha. Saglit lang. Yan, hindi naman natin pwedeng bigyan ng bigas yun eh. Lutuan yan eh. Hindi natin pwedeng bigyan ng bigas. Ha? Ano? Oh, sige. So yun guys, punta natin kasi. Hindi lang kaya, ang tanong. Yan, bali may isa pa tayo. So si nanay, hindi namin to pwedeng bigyan ng bigas. Nag-lock na naman siya. Hindi namin siya pwedeng bigyan ng bigas. Saan naman? Dito siya ata natutulog. Ang tanong, andyan kaya? Ito yung ano niya. So, wala naman dito. Wala rito yung matanda. Boss, nakita mo yung matanda rito? Yung matanda? Saan pumunta? Saan pumunta? Sa staff rate niya. Saan? So yung staff rate niya, nag-ano siya ng nagka-traffic. Oo, nagka-traffic. Kaya pala traffic enforcer sabi niya, no? Nandiyan lang siya sa yung staff rate niya. Lakarin natin. Punta tayo doon. Tara. Okay, boss. Thank you. Tara natin. May merienda muna tayo. So, ayan na si nanay yun. Dumating na. Yan, makikita nyo. May kinakausap siya. Nagsasalita mag-isa. Dati pala tong ano dito dating traffic enforcer talaga siya. Kaso, ayan, parang siguro na sa katandaan na hindi na siya pwedeng ipasok. Ayan.
si nanay. Nay! Kasi ito mag-isa. May kausap siya eh. Kaya ko muna istorbohin. Nanay! Ito talaga Ha? Ginugulat ka ba lagi? Hindi may ano eh. May kinakausap ko. Sino kausap mo? Bantay. Bantayin mo. Oo. Aba, ayos yung bantay mo. Oo. Naitanda mo pa mga pangalan ng anak mo? Ano eh. Kahit isa lang. Yung anak ko dyan sa Bulacan. Bulacan. Geneva. Geneva. Puro. Burgos. Hindi. Indo yung ano ko. Yung umampo sa kanya. Oo. Kaya lang. Ay, pinahampon niyo po. Oo. Eh kasi ano eh. Walang anak yung hipat ko, yung bilas ko, tsaka yung bayaw ko. Kaya lang yung bayaw ko, tsaka bilas ko, patay na pa rin. Ngayon, nung pagbalik nila dito, nakapag-asawa naman siya. Ngayon yung kamag-anak ng bayaw ko, tsaka ng bilas ko, siya naman ang kumuha. Kasi nga wala. May lupa sila na in-honor ni Pangulong Erap Estrada sa Tanay. Ibinenta naman nila kasi inopera siya sa Mayoma. Wala ba kayong mga dito? Dito sa wala. Taguig, wala kayong mag-anak? Wala. Kahit isa. Lahat nasa probinsya. Di ba sabi mo, ilan ulit anak mo? 13. 13, ang dami ah. Kaya, Oo. Ilan, puro may mga may mga asawa na sila. yung mga asawa na yun? Kaya hindi na ako nakikisali. Oh, basa pa yung ano nyo na yun. Hindi kasi, Basa yung Nagputi medyas ako nyo. doon. Ha? naputig ako doon. Bakit? Umula ka din eh. Oh, nabasa ka rin. Oo. Hindi ka sumilong. Nakasi. Payo naman ako, nabasa rin. Oh. Pero hindi naman ang damit ko. Ano ulit pangalan nyo, Nay? Maria. Maria, Ana, Morena. Chan, Montemayor. Ang haba. Maria, Ana, Morena. Chan. Chan, Montemayor. Apelido nyo, Chan, Montemayor. Sa nanay ko yun, Chan. Sa tatay ko, Montemayor. So may ano kayo? Oo. May lahi kayong Chinese. Patay na yung nanay, tatay. O di ba yung apelidong Chan Chinese yun? Oo. O di may ano kayo, may tawag dito, may dugo kayong Chinese. O di ba yung Chan, mga ano yun Chinese yan eh. Ilan taong nga na rito na nagta-traffic enforcer? 1994. 1994. 8 years. Ha? 28 years. Bilis ng ano mo ah. 94 ako eh. Oo nga, ano. Oo nga pala, no? Na ako eh. Oo, nako, 1993. Matanda ako sa isang taon eh. 28 years. 28 years. Grabe na ya. Oo. Legendary traffic enforcer ka na pala dito. Oo, kaya lang sa barangay ako. Barangay ka. Kaya, Wala kang yung full name ng anak mo sa Iloilo. Kahit isa sa anak ko yun. Ano ba ito? wag na. Ha? Wag na. Ayaw mo? Ayaw mo nang bumalik. Halimbawa, balik ka sa kanila, ayaw mo. Ayaw. Ayaw mo, dito ka lang, no? Oo. Dito ako masaya. Dito ka masaya. Sipag lang at syaga. Ayan, yung mga kasama ko. Yung nakausap yun. Oo. Mga traffic enforcer. Kung kumain ka na ngayon, Pastil. Pasting. Pastil. Popo ako na ha. Sige, Bali, kapag gabi, saan ka natutulog dito? sa barangay. Doon ka sa barangay. Eh, yung mga gamit mo doon, Dala ko yan doon. dinadala mo yan doon. Di pwedeng iwan eh. Baka mawala. Oo. Kasi dito nga lang eh. Maraming magkalapan. Ngayon, bubasa ako Wala. ngayon. Ay, hindi. Wala. Inulan. Ilang taon ka na ulit, Nay? 77 na ako. 77 ka na. Tanda na pala ni nanay. Oh. 77 years old.
Kumain ka na po. Oo, Anong kinain mo? pastil. Pastil. Yung doon. Yung manok at saka kanin. Ang dami mo naman mga gamit na yun, mga laman yan. Ang dami. Ay, yun o, yung nasa gitna. Yun, sante yun. Palagi ko kasama. Santo. Tawag dito, ilan ulit pinapangasawa mo na eh? 2. 2. Parehas na patay. Parehas na patay. Oo. Kaya, Hindi naman ikaw yung ano. hindi. Ay, hindi naman. Akala ko ikaw yung ano eh, ikaw yung Ay, hindi kasi may mga sakit kasi. mm, Natanda kita eh. Oo, di ba? Tanda mo na ako. Oo, kasi ikaw yung Yung binigyan nagbigay kita ng sa Jollibee. Oo. Kaya sabi ko sa'yo, babalikan kita dito. Kaya nga eh. Kasi ako kasi, Nay, charity vlogger ako dito sa Taguig. Ayun, kaya pala. Sabi ko, tulungan sana kita. Yan ang gusto kong buhay. Oo. Ito yung gusto Tsaka kong buhay. masaya ako sa Trabaho mo. kasi kahit pa paano eh, may benepisyo naman ako sa amin eh. First meeting mo yun natin hindi ko sinabi. Oo. May kahit pa paano ang barangay, may bonus, may sahod, may pension, may birthday ka. Masaya na ako sa buhay. So sana kahit full name man lang sana ng anak ko. Para makilala ko lang. Dami kasi nila eh. Hindi mo matandaan. Hindi, sa dami. Sa kahit isang pangalan lang. Pinukulit na rin ako nung ano po, No? nung anak ko na bunso. Oo. Ano sabi sa'yo, nasan siya ngayon? Nasa Bulacan na siya ngayon. Nasa Bulacan na. Anong pangalan nun? Sinipa. Chiniba. Chiniba na apelido? Lindoy. Gindoy. Chiniba Gindoy. Tama ba? Chiniba Gindoy. Ayun. Ay gusto eh. Pumunta kami ng probinsya. Hindi na. Ay kuwag na. Probinsya, gusto kang iuwi. Saan naman probinsya yun? Sa Iloilo. Oo nga pala, Ilonggo to eh. Ayaw ko nang umuwi. Masaya ako dito. Baka masaya. Paano yan? Kita mo, naulanan ka. Nababasa Kasi ka. sanay naman ako. Sanay ka na. Paano, ilang taon ka na ba dito? Ah, sa barangay ako dati. Oo. 1994. Yung unang kapitan namin, Kapitan Adriana. Yun. Kahit pa paano, maganda naman na sahod namin. Ngayon, magkano sahod mo ngayon? 3,000 sa buwan. Pag natapos ang eleksyon ng barangay, Sino yung kinakausap nyo kanina? yung kaibigan ko, Kaibigan mo. Nandito ba siya ngayon? ayun no, umakyat. Lumipad dun sa poste. Oo. Anong ginagawa niya doon? Nagbabantay. Kasama ko. Traffic enforcer din. So, Ano? tagapantay lang. Nagabantay mo siya. Bali ko binabantayan niya. Oo. Hindi ba siya magagalit na tumabi ako sa'yo? Baka magselos? Hindi naman. Baka mamaya sapakin ako eh. Hindi naman. Hindi, mababait. Mabait naman. Bakit ilan ba sila? Marami? Marami. Ay naku po, marami pala. Paktay tayo dito. Hindi kaya tayo maano. Hindi Ay, kaya, hindi. hindi kaya tayo mabugbog. Ay. Buka tol. Ano yung tsura nila, Nay? Mababait. Ano po yung tsura nila? Mapuputi. Mapuputi. Tapos, Hindi nga lang nakikita ng tao. pero ikaw lang nakakita. I-describe mo nga sa amin na yung itsura niya. Maputi. Ano pa? Matangkad. Matangkad. Mahaba ang pisi. Mahabang Mahaba ang pisi. pisi. Buhok. Yung ano lang. Mahaba buhok niya. Ano ba yung pisi? Nakalimutan ko yun eh. Pise, ano ba? Pasensya? Oh, yan. Di. Tapos ano yung itsura niya? Matangos ilong. Mukhang ano ba yung itsura niya? Matangkad. Tangkad. Puti. Mabait. Mabait siya. Matulungin siya. Kung kakausapin mo siya, anong masasabi niya sa akin? Wala na ba? Sabi sa pagtulong mo daw, marami ka naman matutulungan. Make up. Hindi ka pa
kapalit. Wala namang kapalit yung pagtulong ko. Hindi. Ang Panginoon na magbibigay sa'yo. Akala ko kasi ano. Hindi. Pagka tumutulong ka sa mga tao, may sabihin, may opportunity na maganda rin babalik sa'yo. Okay yan. Okay. Nandito ba sila ngayon? Ay, Doon lang sila. Sa taas niya. Anong ginagawa mo doon? tumitig lang ba? Nakatingin dito ngayon sa atin? Naku po. Nakatingin dito ngayon. Oo. Bali mga ilan sila, Nay? Marami. Mga 10, ganon. Hindi Oo. naman. Ang dami. Kaya nga. Ay kanina dito, anong sinabi niya sa'yo? May kausap ka rito kanina. Anong sabi niya sa'yo kanina? Wala lang. Parang may, pinagsasabihan lang ako. Na? Tahimik lang daw. Tahin ko na. So hindi naman siya magagalit sa'yo. Sabihin mo na, pasensya na ha. Okay lang Tulungan yan. lang kita ha. Okay lang naman yun. Kasi baka mamaya, baka sumama sa amin ni Erong. Oo, mahirap na. Diba sa mo matangkad? Oo. Ano siya, lalaki, babae? Lalaki. Ay, lalaki pa! Lalaki? Ako, paktay tayo dyan. Hindi ka, baka mamaya magselo sa akin. Tumabi pa naman ako sa'yo. Hindi naman na yun. O, diba sabi mo naman, mahaba ang PC, diba? Oo. Bait Saka naman. manuway na. Ha? Manuway. Maunawain naman pala eh. Maunawain naman pala eh. Bait pa na nila, ano? Anong tinutulong nila lagi sa'yo? Pagka wala akong pera, tinutulungan ako. Anong ginagawa nila? Mamimihit po sila ng tao. Ha? Pagka, ano ba, sabi ko wala akong pera eh. Oo. Wala silang pera, tapos... Tinutulungan ako. Meron silang iniipuan. Ay baka hinipo nila ako, kaya ako pa pumunta sa'yo. Gawang instrumento. Oo. Pero sa tingin mo na, ano naman sila? Oo. Ano sila, mukhang tao din? Tao din. Mukhang tao din. Hindi ko sila Sabi mo nga sa kanila, magpakita sila sa akin ngayon dito lang, oh. Ayaw nila. Tanong Kaya mo nga. nga, nangingilabot tuloy ako. Nangingilabot ka? Bakit? Akala ko ba tropa mo sila? Hindi, nagbibigay ng magandang good news. Yan. Huwag ka matakot sa kanila, kaibigan mo pala sila. Kaya eh. nga. Oo. Ayun ba yun? Ayun ba yun, Nay? Baka yun, Nay. Ayun lang yung nakikita. Natawa si Nanay. Natatawa ako kasi sa inyo. Matagal mo na silang kaibigan, Nay. Matagal na. Ano kaya tawag sa kanila? Tawag ko, Batala. Bathala. Bathala. Taas yun, ah. Kaya nga, Oo. taas kayo. Ay, hindi yun sila kung ano. Baka sinasabi mo, baka angel yun. Basta, Batala siya. Naku. Pero hindi naman sila nananakit. Ano, Hindi sila nananakit, Nay. Mabait mabait naman. naman. Tsaka, marami silang tinutulungan na tao. Marami silang tinutulungan. Baka mga angel. O laman lupa, ano ba sila? Engkanto, multo, Ay, ano? hindi. Ano sila? Basta Batala lang tao. Bathala ang tawag mo. Hindi mo rin alam kung ano sila. O ngayon dito, wala rin sila rito. Wala. Papuntahin mo nga sila rito, Nay. Tawagin mo. Kaya mo, punta ka dito, kausapin ko lang sila. Pasan ba sila banda? Tawagin ko. Ha? Andun pa rin? Nasa poste pa rin? Oh. Ayaw bumaba? Hindi ba sila nainitan doon? Ay, hindi. Ha? Hindi naman. Baka mamaya, sabi mo maputi. Baka mamaya mangitim yun, nandun sa poste. Ay, hindi. Ay, hindi naman. Tarang. Ano mas... O, ayan na, Nay. May pakpak ba, Nay? May pakpak? Meron. May pakpak. Sa May pakpak pala. May pakpak pala, no? Naku po. Mahirap pala to. Yung sinanay, Maria Ana Morena. Ana Morena Chan Montemayor. Montemayor. Grabe yung apelido niya na. Ang pangalan niya na, ang haba. Ay, ganun talaga pagka Yan ay galing sa pangalan ng magulang ko yun. Galing sa pangalan ng magulang niyo. Anay, wala namang... Montemayor, di ba mga mayayaman ng niya, ng kanyan? Ay, ganun? Oo, mayayaman niya, Nay. Sa chan pa O, lang eh. sa Chan pa lang na yung apelidong Chan, mayaman din yun. Oo. Wala ba kayong mga kamag-anak na artista?
Mga best friend, kaibigan, kababata na artista? Wala kayo naging ano. Sige Nay, ito. Pawak mo na rin, may bibigay ako kay nanay. Nay, palagi naman kita pupuntahan, no? Ay, gano'n. Pasensyahan mo na lang to. Ha? Talaga? Oo. Para may ano ka, para may pangkain ka, no? Ay, talaga. Pangkain mo yan. Salamat. Pangkain mo yan, ha? Oo. Para may pangkain ma. Kaya nga. Kung naman, tawagin mo yung mga tropa mo doon. Mag-ano kayo, Nay? Dapat mga rong... Mag-ano kayo, tawag dito, mag food trip kayo. Mga kaibigan mo. Titignan nga lang ako pagka kumakain ako. Hindi sila kumakain? Nagkakapi lang. Nagkakapi lang, haba. Baka ano to, Men in Black. Yung mga alien sa Men in Black, hindi ba? Hindi. Ay naku, nagkakapi yung mga ano. Hindi sila multo. Hindi. Hindi rin maligno. Hindi. Hindi rin angel. Hindi. Hindi Basta rin, ano. baka aswang. Ay, hindi. Ay, hindi rin. Oo, grabe, no? Mga na, itatanda mo na yung mukha ko. Ba't sa Oo, tinatanda naman kita. Oh, baka mamaya, mausog niyo ako, ha? Hindi kita mausog. Baka mamaya kasi mausog mo ako na, Wala. Basta ang wish ko lang sa pagtulong mo, lagi kang tabayan ng Panginoon. Yun, ang ganda yun, ha? Kasi yung pagtulong mo ng taus puso, may kapalit na gantimpala din. Yeah! Pero, Nay, gusto ko kay nanay, eh, no? Oo, kasi Ba't parang naluluha ka, Nay? naluha ako, nagulat nga ako sa iyo. Sabi ko, parang, ay oo nga, natatandaan ko na. Naluluha si nanay. Ba't ka naluluha, Nay? Namimiss mo mga anak mo? Ay, hindi naman. Kasi, minsan sa buhay, pagka may problema, hindi maiwasan na hindi iyak. Tama. Pero, Pero at least nilalabas mo, no? nilalabas ko yun, tapos, lagi akong nananalang sa Panginoon na haba-haba yung buhay ko. Taon na, 77? Oo. Malapit na akong mag 100 years. Kasi may pangarap. Kasi sa Taguig, pagka nag 100 ka, may 100,000. O, bibigyan mo ba ako, Nay, kung sakali? Alam mo, ang gagawin ko, mag-special din ako sa mga ano ko. Siyempre, sama ka sa akin mag-vlog. Mamili tayong bigas, tapos pamigay natin, ganon. O yun, maganda Then, yun. no, oo. pag nakuha mo yung 100, paano? Baka pag 100 years old ka na, hindi mo na kayang tumayo. Ay, kaya pa. Kaya mo pa yan. Dabang pa. Laban pa, no? Nanay, kung sakali na, no, patirahin kita sa isang bahay. O kaya iuupa kita, gusto mo? Ayoko. Kaysa naman na, kaysa naman na ganito, na nauulanan ka, nainitan. Sanay na ako. Kasi ako, Nay, malapit ako sa mga matatanda. At saka ayaw ko na may mga nakikita akong kababayan ko na naninirahan lang sa lansangan. Hindi naman ako sa nagbabantay lang kasi ako. So, ang gagawin na lang, Ang pagtulong ko, yung taong nakikisama, kanila ang magandang presyo ng kanila. tama. Kasi yun, kaya ko ginagawa yun. Para lahat maganda ang ka marunong makisama yung tao. Maganda rin ang Mabait ka rin, no? Kailangan kasing gawin. So ayaw mong gusto mo dito ka lang talaga. So dito na lang ito pupuntahan palagi. O sige. Ha? Dapat huwag kang lumayo-layo. Saan ka ba talaga Dito lang pwesto? ako. Dito ka lang talaga. O sa baba. Sige. At sa susunod, pakisabi dun sa mga kaibigan mo na hindi namin nakikita, ay gabayan nila kami, ha? Lagi naman kong nakagabay. Yun na maganda. Gabayan nila kami, ha? Lalo na kaming dalawa ni Erong, Oo. ng pamilya ko. So, Kaya- sabihin mo sa kanya, minsan, magpakita siya sa amin para naman magka-close kami, magkausap, ha? O, sige na, dito na rin kami, ha? Agad. Oo. O, dito na rin kami kasi pupunta pa kami doon, maghanap pa kami ng pwedeng matulungan. Ay, yun. Hindi kita mabigyan ng bigas kasi wala ka namang paglulutuan. Kaya, Kaya pagkain na lang o kaya pera bibigay ko. Tago mo yan baka kahit pa paano makakatulong. Pagpasensyahan mo na lang yan, ha? okay lang yan.
Maraming salamat Oh, sa sige iyo. nanay. Thank Oh, you. ingat dito ha. Bye-bye. Oh, sige, pakisabi dun sa mga tropa mo ha. Oo. Anong mga pangalan nila? Bathala? Tala. Oh, yan, Bathala daw. Bye-bye. Ilan sila? Ilan? 10. 10. Grabe. Tol, ano yun? Grabe. Oh, sige nanay. Thank you. Oh, bye-bye kayo. Ingat kayo dito. Bye-bye. Oh, sige.